Hello guys, so ngayon dito kami sa bayan ng Urdaneta. Magbe-withdraw lang muna si Mrs. kasi pupunta kami ng San Nicolas. Tapos diretso na kami ng Mount Balungaw. Pupunta muna namin dito yung kaibigan niya. Mayroon siyang kukunin. Sabi si Mrs. Sana all nakaki-YT. Ang kulimlim pero ang init. A few inches later. So chill lang muna tayo kasi mahal pa ang gasolina. Si Mrs. nga kanina naglagay ng gasolina sa motor. Siya muna sponsor ko. Dito na kami sa Asinggan. Ikot lang din naman to eh. Labas nito Tayog, tapos Rosales, Carmen, Villasis. Ikot lang din. Dikit na dikit silang dalawa. O delikado yan pag magpreno ng bigla yung sasakyan. Delikado yung magano, yung sobrang dikit mo. Dapat merong clearance just in case na pagpreno bigla yung sasakyan, hindi sila mapupungko. Hindi pa yata naka full face yung dalawang yun. So andito pa lang kami guys sa Asinggan. Nakalimutan ko na kasi tagal ko na din napunta dito. Puntang Tayog. Ang sarap ng pakwan. Apat sila, wala pang helmet mga bata. Dandahan ka lang kuya.
Ay, oo, dito nga. Tapos kakanan. Pag ganito tayo, Han. Tayog. Kalimutan ko na. Ito pala yun. Meron pang ham. Kulang na lang burger. Gag! Masarap yung mais na yun. Yung mais na puti. Ginugulay. Mga suka, oh. Sukang buro. Ang daming mais. Oh, enjoy na enjoy si kuya sa pagsabit, ah. Ito yung magandang tulay. Mahabang tulay to. Traffic. Yun yata yung Mount Balonggaunuhan. Ayun, o, kitang kita dito. Ha? Ito? Ito yata yung Agno River. Kalabas to yata ng Villasis, no? Ay, dun sa may Villasis Carmen. Free na ba? Nag-overtake sila. Tignan nyo. Dito na ako dadaan sa gilid. Ang ganda ng bundok, oh. Anong bundok na yan, Han? Laki, wag. Ginagawa mo? Nag-signal light na nga ako, oh. Green na green. Overtake ka, di ka nagsisignal light. Kayo talaga pag malaking sasakyan,
Santa Maria. Malayo pa pala guys, pag galing ka palang Urdaneta, Asengan, malayo pa pala. Pagpupunta tayo, kasi pag dun sa kabila, oh, ang ganda ng ano. Eh, maganda pala dito, han. Yung masarap na puntahan. Oh, kuya, bakit? Lumiko kayo na, tapos liliko ka na naman. Ang ganda ng bundok. Itong kaibigan ko guys, galing Malaysia to, doon siya nagtrabaho. Dati, siguro 2020 start siyang nag-vlog. Kasi nakita ko na yung mga posts niya, tapos nagpa-vlog siya, ano. Tapos simula yung parang na-monetize na yata siya sa YouTube. Umuwi na siya ng Pinas, tapos nag-vlog na lang siya din. Nagba-vlog na lang siya. Kami sa Tayog, wow, ang ganda. Ganda dito. Yung kaibigan ko pala, ito siya nakasakay sa sa garong. Kasama niya yung pinsan niya. Sinundo nila kami doon kanina sa may Magic Mall. Ganda dito. Anong bundok na? Ano kaya yung bundok na yan, Han? Anong bundok na kaya yan? Oo. Nung nagmukbang yata silang dalawa, yata sinakyan nila. One hour later. Ha? Wan, dito kita sasa nga. Madami bundok dyan, dyan ako nag-vlog. Basta. Oh, magkaya muna sa vlog ko. A few inches later. Hello guys, so dito na kami ngayon, papasok sa Mount Balungaw. Medyo ginabi na kami. Napasarap kasi yung kwento namin doon ni Paring Yago. Ito na yung guys. Maganda sana dito pag umaga pa.
Mount Balungaw. Meron din sila dito ng zipline tsaka resort at spring resort. Pupunta natin pinakatuktok. Dito yung starting ng ano nata, zipline. Oh, dito yung start ng zipline. Ito. Ay hindi. Saan ba yun? Ah, doon ba yung pinakamataas? Buhangin, madulas. Ganda dito no, Han. Oh, dito yung starting ng zipline. Ayan. Zipline to. Dito. Dito na yata yung sa ano, yung may tawag dito, yung sa taas. Andun yung resort sa kabila. Pero dito yung ano niya, pinakataas. Yung overlooking. Ito na yung pinakataas.
Yan yung dam. Doon yata yung dam. Ayaw umakyat ni Mrs. doon sa taas. Tatakot siya. Ang lalakas ng mga tricycle na nakakyat dito. Oo. Ha? Doon nga sa taas na yon, doon sa bundok. Oh, yung malit na daan. Ayaw mo naman para makita mo sana dito. Overlooking yon. Dito yung resort. Oh, hanggang dito lang tayo. Oh. Ano, 5 open 5 AM, close 5 PM. Wala na. Close na sila. Wala na eh, may oras. Close 5 PM. 5 na? 5:30 na? So ngayon guys, hindi ko tatapusin yung vlog ko.